yan. Oo, kalati ni Ina. Ala. Si Angko. Ala. Alam mo saan? Namurupot. Nahadong. Nahadong. Dala lang, paglang. Kuya. Oh, si Kurtman. Lumos man. Oh. Bibias, dili ka naman sa gilid do. Kanalang mo dati na. Baba. Oh, edi. Kaya na, kaya babawon man lang. Maglubog ka, Ate Ila. Ate, maglubog ka. Yan. Ayaw sinabi. Ado kung saan to, ado mo. Ano to? Paano bang ka mo na? Oo. Saging, nanulat saging. Uy, makakadak ka. Ay, dito lang ho, dito lang. Dito lang ka mo sa unahan. Sa unahan ko mo, ate. Oh, nakaw na ikaw ah. Tapos ikaw ka natin lang yan. Wala naman kami sa tao. Oh, naka mo. Sasa mo, mag-ulo sa. Mga rin gusto ka dito na. Gio, ayaw dun sa Dali ako, sang palwa. Ay, sang ano? Ay, malam. Haragom na sa dito ho. Ben! Bakit kaya ako na? Isa ka lang kay Anto. Oh, hindi ka din niya. Nakabuhat si Ate Ila. Kalanta!